ako dahil nagpatawag ng meeting yung LYDC or yung Local Youth Development Council ng Cosurupio and I am part of it. So tara, samahan niyo ako na mag-prepare at pumunta sa meeting today. Una, mamamalansya muna ako ng isusuot ko para naman medyo presentable yung itsura ko doon. So tara! So for today, ngayon, unahin kong mamalansya muna para hindi naman lukot-lukot yung susuot ko. So hanap muna ako ng damit sa cabinet. Wait lang. What will I wear? What to wear on a Wednesday meeting? This one. Tada! Nagpo-follow ako. I'll be wearing this for the first time kasi sobrang luwag siya nung nabigay. And naparepair ko na siya. So sobrang maganda na yung fit niya sa akin. Yes. Plansyahin ko muna tong polo na to. I'll be wearing it for the first time after it got repaired. Ano ba? Repaired ba yung tawag doon? Or altered. I mean altered kasi hindi naman siya sila. So hindi siya repaired. It was altered. So magpupolo kasi nga. Para naman presentable, diba? Galang-galang. Congressman. Wow. Plansya nyo ng mabilis. Hindi naman kailangan na basta tamang plansya lang. Para lang medyo ulat ko na. Hindi naman labag-lakot. Kasi kapag may lakad, oras ba? Okay, I still have 40 minutes. Kasi 9:30 yung usapan. Yung meeting. So I have to be there siguro mga 10 minutes earlier. Kaya naman kasi marami namang sasakyan ngayon because it's our palengke day. So maraming traffic ngayon. It's Wednesday. And for our barangay, dahil nga diba, sa GCQ pa rin man, kung alam. Eh, twice a week lang din yung schedule namin sa palengke and twice a week lang din yung mga tricycle na pumakasada dito sa banda namin. So kailangan sumunod tayo, diba? Kaya, swerte kasi palengke day yung meeting. Hindi ako mahirapan na pumunta doon. May mga mangilan-ngilan din namang tricycle kapag hindi namin palengke day, pero syempre, bawal pa din yan. Kaya lang, ganun talaga. Diba? May mga araw na hindi naman natin inakala na kailangan natin kita ng bayan, pero kailangan pagbilin. So, kailangan pa rin pumunta. Basta, essentials lang talaga yung bilin mo or yung dahilan kung bakit ka lalabas ng bahay para, syempre, safe pa rin. Not just for myself, but for everybody's safety. Diba? So, kailangan mabilisan na yung magpa-plans ako. Kasi, hindi ako pwedeng na-late. Yes, it's my first time to be in that meeting kasi I was assigned just last month. Auditor ako nung LYTC. So, hindi pa na nakikita yung pinaplans ako. Okay lang. Ako na lang ang tingnan niyo. Ayan. Nagmamadali talaga. Dapat kasi kanina ko pa ito ginawa eh. Or kanina pa ako naligo para nakapamalansya na ako ng maaga. Kaya lang, nagluto pa kasi ako ng kanin, tapos pagkain ng aso namin. Kasi pagkain ako ng aso. Inisikaso ko din yung mga pet birds ko sa labas. Para in case na medyo late naman matapos yung meeting, eh, hindi naman gutom yung mga alaga ko, diba? Ako okay lang naman na ilang oras naman delay yung pagkain, pero yung mga pets, syempre kakakaawa naman sila. Kailangan, kakain din sila on time. And huwag mag-skip ng meat. Lukot-lukot naman itong direct ko, diba ito? Pero patapos na alas na yun. Konting pasada lang din dun sa pantalon. Okay na lumayos na. Basta ang importante, medyo nadaanan siya ng plancha para hindi ganun kalapot. Sabihin nila, hinahabol ako ng plancha, di ba? Nakakagyan naman. Kahit naman, alam ko, hindi naman ako magsasalita doon. Wala naman akong gagawin. Pero dapat, syempre, kung yung LYDC, ang alam ko, part yata siya ng DILG or yung Department of the Interior and Local Government. Yung isang kaibigan ko is also part of it. And napakaswerte. Kasi nakuha din ako as auditor. Then, okay na. Hindi siya lukot. Next is yung pantalon. Here. Ayan. Black pants. Ayan. Lagi ko pang suot kasi kailangan naman yung pantalon. Tsaka hindi ako mahilig dun sa yung maong na, yung blue na pants. Parang feeling ko hindi ko siya bagay. So, it's either black or parang khaki. Yung kulay, ganun na yung mga suot ko. Or most of the time, ganitong kulay yung suot ko talaga. It's all black. Kasi feeling ko, mas nakakapayat, mas nakakapayat din siya, although payat naman ako. And, mas formal siyang tingnan. Kahit pa paano, kahit pwede mo siyang gamitin pang
gala, pangkalahatan, di ba? Tipid sa pantalon, hindi siya namimili ng okasyon na pupuntahan. Wow. Yung mga pagkalan. Diba? Bilis ko pong mamalansya. Parang paglalaba lang din yan. Hindi naman ako marunong maglaba, pero masipag ako maglaba. Kaya, kung parang every other day naman naglalaba, saan hindi nakasambay ka sa bayan? Kaya lang lagi kong binabantayan. Siyempre, kasi kapag nagpausok na naman ang aking kapitbahay, mangangamoy tusok at ayoko nang amoy tusok yung damit ko. Hindi ko kaya tusok yung damit. Talagang inuulit ko. Minsan may incident na twice kong nilabhan yung damit kasi nga, nagpausok sila pagkatapos ko maglaba. Hindi ko napansin kasi lumipat ako ng bahay. Pagbalik ko, wala na. May usok na yung nilaban ko. Sobrang dami. Almost a week din yata ito. Kaya nagpapalit ako ng damit minsan. Twice or thrice. Kasi nga, minsan naglalaro, nagpapapawis. So yun, natapos na. And magbibihis na ako. Pero syempre hindi na kayo kasama doon dahil rated SPG na yan. It's now 8:58 AM and I only have a few minutes to prepare. Kailangan ko lang magmadali. Dahil hindi ako pwedeng malate dahil first meeting yun, nakasali ako doon. Diba? Kailangan first meeting. Eh, pakitang gilas, diba? Bawal na late. And tanggalin natin yung ugali ng Pilipino na nalilate sa mga lakad. Lakad on time. Dapat 15 to 30 minutes before the call time. Dapat nandun na. Kasi ugali yung gano'n. Kung nalilate, diba? So I have to look for my socks. Wait. What to wear? What socks to wear? Okay na to. Sapatos ay susunod ko. Medyo madumi na kasi susunod ko. Black din. May hindi ako sa mga ganyan. Mga kulay pink lang sapatos, kulay pink, kulay puti. Ganun lang. May ilan naman akong sapatos dati na iba din ang kulay. Pero yung ilan madalas black, gray, blue, ganun. Yung mga favorite colors ko lang. Other than that, wala na. So alam na rin naman ng mga nagbibigay sa akin ng sapatos. Medyo makalan yung kwarto sa ito. Tignan natin kung okay pa yung photo. Sana okay. Sana makitawin. Para naman presentable tayo. Hindi tayo. Okay. Nag-t-shirt lang ako. Pero I know, okay naman to. Okay naman yung fit nito kasi na-fit ko na siya nung bago na baka siya after ko siya makuha dun sa pinaayos ko. Ay, cute. Nakaputi. Wow. Ayun no? Galing si Congressman Paolo. So parang kompleto. Eh, sira naman kasi yung relo ko. Wala naman yung suot ko. Eh, pang-accessory lang siya. Tapos basag pa yung salamin ng relo. So, eto na lang to complete the outfit para medyo hindi naman sobrang formal, diba? Ayan, wala pa ah. Bakit? Uy, ba't pa ulit? So, yun pa yung susuotin ko ngayong gabi. Ay, ngayong gabi. Yan ang suot ko ngayong araw para sa meeting ng LYDC. So, kita-kita tayo doon. Of course, to complete the outfit kapag lalabas ka ngayong may pandemic, syempre kailangan we have to protect ourselves. So, dapat, asan na ba yung ano ko? May baong face shield. Yan, yung susuot ko. Susuot ko na din yung ano to, hack to. Parang, ito yung salamin ko, tapos itong shield, sakto kasya naman yung ano. Ito, di ko alam bang tag dito. Kasya siya dyan, kaya naman, nilagay ko na siya sa salamin ko para hindi naman malabo yung paningin ko, di ba? Nakasalamin na ako, and at the same time, naka-face shield pa rin. And, asan yung face mask ko? I'm looking for my face mask. Teka, nakawala. Hindi yan yung gagamitin ko eh, sa labanan. Hinahanap ko na yung face mask ko. So, ito yung face mask na susuot ko ngayon.
together with, hindi ko alam eh, ano bang labas nito? Ito siguro. Ayan, ganyan lang siya. And bye! Eyeglasses and face shield. Tadaan! So, para safe tayo lahat. Ito dapat lahat. And dapat, syempre, dapat sobrang bango pag yung tao doon. Kahit na naka-face mask sila, eh, wala lang. Nakaka-add ng confidence kapag mabango ka doon. So, I'm using my Dolce & Gabbana na paubos na. Dolce & Gabbana Light Blue. Yung pabango. Mabang. And dapat, ipan nyo pala. Ito nyo. Medyo makalat na yung kwarto ko kasi yung dugo. So, yun. Ready na akong umalis. So, sasakay na ako ng tricycle paglabas ko ng bahay. So, tara. Samahan niyo ako sa meeting natin today. Palabas ako, bye! Dito daw sa BILG magkikita-kita. Akit na ako. Okay. Ito Kuya Mi. Makakarapit ang magagana. Thank you. Tapos na rin, natapos na. Done with the meeting. Masakay na ng tricycle, tapos uwi na. I'm home. Wait. Hey, nakarating din ang bahay. Bihis na tapos. Higo. Then magluluto ng lunch. Yun. I remember shows and I need to disinfect it first before ko siya pasok sa loob ng bahay para safe kasi alcoholize ilagay siya para alam natin na siguradong safe. Okay, hi kapamilya, salita na ako sa loob ng kwarto ko and maliligo na ako tapos magbibihis syempre para safe, para hindi kung sakaling nila na malabas. Pero sana huwag naman, wala naman. Ngayon, kapamilya, sasamahan niyo na ako sa first ever meeting namin. Nakasali ako sa LYDC. And nandito na ako sa kwarto ko ngayon. And maliligo na ako. Tapos naman nilipat ako sa kabilang bahay para makapagluto na ako ng lunch. So maraming salamat sa panonood ng video na to. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to like and subscribe. And hit the notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko. So thank you. God bless.